Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ang ako kurumbana, dili ko ganahan ako mutupad, kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Maayong adlaw kaninyong tanan. Baliktad na ang panahon ngayon. Ako na ang mag-intro sa aking partner. Kasi babae man. Ito na ang pinakamagandang mayura sa balat ng kalabaw. Walang iba. Binawan? Mayong adlaw ma'am, mayong buntag kanimo. Magandang araw sa iyo, Pangulong Dagong. At masaya na naman ang Monday ko kasi nakita na naman kita. Monday? Ay, Tuesday pala. Ma'am, lutang po tayo ma'am. Masaya ang Tuesday ko. Parehas Sana tayo. naman kita. Parehas tayo lutang mo. Pag nakita kita, lutang ako. Parang nasa heaven, no? Ano, sama na tayo doon. Ay, nako. Gumising ka, ma'am. Hindi pa to heaven. Gisampal-sampalin mo ako. Baka nasa hell ka pa niya. What the Oo hell? nga. What the heck? Anyway, mga kababayan, before anything else, I would like to say good morning. All the girls I've loved before. Sa lahat ng mga magbabakasyon ngayong Pasko, naway baunin nyo ang isang masaya at manibagong bagong taon. Manigong pala. Manibago kasi bagong... Manibagong taon? Oh, kasi bagong taon eh. Manibago Manibago ka ka naman. nga. Anyway, let's proceed our hotline. Tawag na kaya sa amin best friends sa 8584-5545 para sa inyong mga sumbong kay Pangulong Dagong. Open na ating linya at i-text nyo kami sa 0939-706-2816 at babasahin ko ang sumbong nyo kay Pangulong Dagong. Okay, let's proceed. Go ahead. Eto galing sa ating text line, Pangulong Dagong at Iska Morena. Sumbong ko lang po si Daniela. Alam niya naman na malapit na ang Pasko. Tanong pa ng tanong. Nakukulitan na ako sa kanya. Ano po ba ang dapat namin gawin sa kanya? Galing po ito kay J. Breno Stares ng Antipolo. Honestly, bigyan mo siya ng kalendar na may Christmas countdown. Para hindi na lang siya ng IFM because we are doing the Christmas countdown time to time. Today, we only got 8 days. 8 days Tama. na lang, best friend. At 8 Pasko na. days. Tama, bukas may tatawag sa kanya, you've got 7 days. 8 days na lang, best friend. Parang At daring patitigil lang. na yung tenga nyo. Parang daring na. Anyway, next. Ito sa ating hotline ba? Pangulong Dagong. Eto sa ating text line ulit, Pangulong Dagong. Good morning sa'yo at sa'yo Iska Morena. Isumbong ko lang si Papa Charles na hindi pumapasok ilang araw na. Ano po ba ang dapat nating gawin sa kanya? Galing ito kay Gary ng Bulacan. Gar, kausapin ko pa yung SAP ko, Gar, kung babalik pa ba yun dito? Hindi na yun babalik yata, Gar. Hindi, nagpapagaling lang, Gar. Alam naman natin, Pasko, malamig ang panahon. So maraming, papagaling lang yun. He will be back very soon. Very, very soon. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong.
Ito galing sa ating hotline. Hello, kababayan! Hello, Mayora. Good morning. Pangulo, good morning. Mayong Good buntag morning. po. Sino po sila, ma'am? Arline Beyot. Ay, si Ma'am Arlene Bayos. Ay, di mo na ako kilala, Pangulo. Tampo na ako. Ma'am, pasensya ma'am, hindi po ko manghula. Presidente po ako. Ay, sorry na po. Sorry. Napatawad na kita. Ma'am, Mati na wala bang tayo. trabaho ngayon? Meron po, Pangulo, naka-duty po. Okay. Go ahead. Sumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isusumbong ko lang po ang aking anak na itago natin sa pangalang Uno. Bakit po? Ayaw maligo, Pangulo, dahil break na daw sa school. Bakit pa daw maliligo? Ambot sa lubot, Pangulo. Help me. Alam mo ma'am, may point nga naman ang anak mo. Kasi maligo, wala mong pasok. Ay, nako. Ubus ng pasensya, Pangulo. Hindi, sabihin mo lang ma'am, nilalagyan nyo ba ng mainit na tubig yung nililigo ni Uno, ma'am? Meron po, Pangulo. Kompleto po yan, may sabon, shampoo, mainit na tubig, pero ayaw niya maligo. Ayaw pa rin po. Sabihin lang, Na-addict sa gadget. ay nako ma'am, ingatan, masisira ang mata niyan, batang-bata pa lang. Oo. Gahi ang ulo, boss. Gahi. Bata pa lang, gahi nag-ulo. Gahi. Paano pag lumaki pa yan? Edi mas lalong gumahi ang ulo niyan. Boss, pakisama na rin po sa orasyon para bumait. Sige, orasyonan ko yan para bumait and paliguan mo muna ma'am. Baka mangamoy kambing na si Uno. Thank you, Pangulo. Salamat po. Sumbong kay Pangulong Dagong. Wala naman to sa ating Facebook Live, Pangulo. Galing kay Raven Aguinaldo. Yes, Mayora, go ahead. Good morning, Mayora Iska Morena at Pangulong Dagong. Isumbong ko lang po, kasama ko dito sa LRT Santolan Station. Mga security guard po sila doon na may K9 ni unit. Yes. Kapag may babae daw pong dumadaan at may dalang maleta, hindi pinapaamoy sa K9 ng maleta. Pero kapag lalaki ang dumadaan, pinaamoy at pinapa-security check. Ano daw po ba ang dapat nilang gawin sa mga kasamahan nila? Let me reiterate that. Let me explain. Alam mo bakit ganoon yan, Mayora? Bakit, Pangulo? Pag maganda ang chicks, hindi na ang K9 ang nag-aamoy. Kasi ang sikyo mismo ang nag-aamoy dyan. Mas gusto nila sila aamoy dyan. Pag lalaki, K9. Pag babae, sikyo. Ang gagaling. Ganun yan. Kaya kita mo naman na ang lalaki ng katawan. Anong inaamoy nila? Ang lalaki ng katawan. Nang sakyo? Hindi, ng K9. Ingat lang po, baka kagatin kayo. Nang K9? Hindi, ng sikyo. Ayan, tumulo na yung laway. Nang K9? Ng sikyo. Kasi nakakita ng chicks. Yung aso, yung K9? Hindi, yung sikyo. Ano ba yan? Next. Sumbong kay Pangulong Dagong. Wala na naman sa ating hotline, Pangulo. Hello, kababayan. Hello. Good morning sa'yo. Pangalan mo? Good morning, Iska Morena. Ako nga pala, JR. JR. Sus, Hi. do, sige, pa-cute-cute si mong tingog, do. Sagdi raw. Kay, karoon naman na, wa ba sa pungga ba? Kita lang ikagdalaga, akong tapad nga rin. May katabi akong maganda. Pa-cute-cute yung boses. Alam mo ba ang totoo? Alam mo sa totoo lang, JR, maganda yung boses mo. Di ba, Mayora? Maganda. Maganda Sige nga, ang registro. mag-hi ka nga kay Mayora. Hi. Sabihin mo, hi Mayora, hi sa mata. Sige. Sabihin mo, hi Mayora. Hi, Mayora. Ang ganda ng boses, di ba? Pogi ng boses. Sabi ko sa inyo, ang totoo niyan, pag gwapo ang boses, hindi yan gwapo. Kaya nga, hindi maganda ang boses ko, alam nyo na ang sagot. Charming. Wapo ka man po, Pangulo. Wapo po yan. Salamat. Sana ba mo ba? Salamat, Brad. Wala ko yung sinsilyo. Okay, go ahead. Sumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, sumbong ko lang. Bakit? Mga ilang araw na po kasi wala sa bongga. Ngayon, bakit ganun si Iska Morena iba ang mga dating na mga kasamahan ko pag si Iska Morena ang nandyan. Bakit pag si Sapbongga ba, iba din ang dating nila?
Nag-aalisan sila, Pangulo. Pag si Mayora, Naglalapitan sila. kasi nga itong si Mayora ay canine magnet. Kaya lumalapit yung mga canine pag nandyan si Mayora. Nagalit yung Pangulo. Yung canine? Visit Mayora. Wag kang kumpiyansa dito. Pipitikin ka nito. Kay Mayora. Hindi, ng canine. Ang puti, di ba? Ni Mayora. Hindi, ng canine. Albino kasi yun. Yung K9. Si Mayora. Hindi po ako albino. Hindi, pinaglihi siya sa gatas. Si Mayora. Yung canine. O, pa-injectionan mo na. Hello? Yung aso. Hindi, si JR. Isumbong kay Pangulong Dagong. Gaya naman sa ating text line, good morning po, Pangulong Dagong at Mayora Iska Morena. Isumbong ko lang po yung kasama ko sa trabaho. Bakit? Wala na po kasi siyang ibang ginagawa kundi ang mangulangot lang ng mangulangot Hoy. at itapon niya ang kulangot niya sa paso ko na may kape. Pasintabi sa kumakain, ha? Pasintabi po sa mga kumakain. Pasintabi sa mga nagkakape dyan. Imbis na mag-welding na lang, nag-ngungulangot pa daw, nagdadial sa ilong. Ano daw po ba ang dapat niya gawin sa kanyang katrabaho galing kay Rodel ng Cavite? From Bacoor. Ganito yan, Rodel. Alam mo yung tinanggal niya sa ilong niya? Yan ang mga residue ng welding rod. Kasi pag nag-welding ka, di ba, mausok. Pumapasok ang residue doon sa ilong, kaya niya tinatanggal. Eh, ba't nilalagay sa kape? Hindi, sa cup niya dapat ilagay. Inilagyan mo ng kape ang cup. Hindi niya kasalanan yun. Huwag ka magtimpla doon, maghanap ka ng ibang baso. Pero lang gusto mo ng ng chocolate flavor. Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Gaya naman sa ating hotline, hello kababayan, pakihinaan ng radyo. Hello. Good morning, pangalan po. Mark po, Mark. Hi, Mark. Hinaan natin saglit, sir. Ang radyo, sir, feedback po tayo. Anong trabaho mo, sir? Company po. Pabrika po ng mga gulong. Pabrika na... ahinte po kayo, sir? Hindi po. Sir, hinaan pa natin konti, sir, kay feedback pa po tayo. Pabrika ng gulong. Opo. Anong gulong yan? Gulong ng palad ba yan, sir? Gulong po. Gulong po ng ng mga motor. Gulong ng motor. Mga goma. Opo, mga ganun po. Okay. Sir, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang po, Pangulo, yung manok na pula namin, ba't din nagkakain? Kasi, sir, nagda-diet yung manok nyo na pula. Nagkikito tayo. Nag-keto diet sa less carbohydrates daw siya. Kasi ayaw niyang tumaba dahil pag lumaki siya ng lumaki, diretso katayan yan. Kaya ayaw niya munang lumaki para humaba pa ang buhay niya. Tama. Okay? Next. Isumbong kay Pangulong Dagong. Wala sa ating text line, Pangulo, eto na, isumbong ko lang ang dalawang kapatid ko na hindi marunong maglinis ng kwarto ko. Pag day off naman daw nila, panay nood lang ng movie. Bakit sila maglilinis? Lagi na lang daw siya ang naglilinis. Sabi ni Taloy ng Masbate. Ade, kaninong kwarto ba yan? Kung kwarto mo yan, ikaw maglinis. Hindi, baka sila. Share sila. Share sila sa kwarto. Hindi, lagyan mo ng itong mga magkakapatid minsan, mag-aaway pa dahil dyan. Okay, kung saan ang side mo, doon ka maglinis. Lagyan nyo ng masking tape. Yan ha, linisin mo yung area na yan. That is your area of responsibility. Tumpak. You clean it. This is mine, I will clean it. Ganun na lang, clean your own area of responsibility. Tapat ko, linis ko nga, di ba? Ganun. Isumbong kay Ito tayo sa Pangulong cellphone. Dagong. Hello? Hello? Good morning! Good morning. Pangalan po nila? Saldi? Ano po? Saldi? Saldi. Taga saan po? Taga saan? Siga Kalamba.
Laguna. Opo. Anong trabaho nyo, sir? Nagrepack po ng sabon. Sabon. Ng Shabon. Klaruhin mo yan, sir. Baka papuntahin ko si General dyan ngayon. Ha? Opo. Baka gusto mo, ikaw ang iripak ko. Gawin kitang sardines. Okay, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, susubukan lang yung kasama ko sa trabaho, si Glenn Garces. Bakit? Ba't na Pangulong Dagong, ating salamat, naman nagbabago sa mukha niya. Ano ba gagawin natin dito? Ano, sir? Dandaan magsalita, sir. Padali ka. Ano yun? Yung subukan po si Glenn Garces. Bakit? Nandun na naman buntis yung girlfriend niya, iniwanan niya na. Iniwanan ang Girlfriend niya. Girlfriend niya, nung nalaman niya hindi buntis. Na hindi ano? buntis. Na hindi buntis? Pero kung buntis, hindi niya iiwan. Hindi niya iiwanan. Bot-bot ninyo. Pag sinabi sa inyong buntis, wala na, paningot na mo. Pawisan na kayo. Baliktad yan, I'm pretty sure. Mas gusto niya na hindi buntis yon. Para? Siyempre, pag sinabi ng babae buntis yun, I'm pretty sure tatakbo yan. Buwan na. Sisibat, hindi, yung K9. Sisibat yan. Sige. Hindi, yung K9 nga. Ikulong mo. Yung K9? Si Glendel. Para hindi na niya iwan ang jowa niya. Si Glendel. Hindi, yung K9. Sige, mag-ingat kayo. Gumagawa pa ba siya ng sabon dyan? Si yung K9? Oo. Isumbong kay Pangulong Dagong. Salamat sa inyo dyan, Diyos ko. Itong mga taong ito. Mag-orasyon muna tayo, Mayora. Wala na tayong oras. Manglupad kita. Ano mong manglupad? Ano po yun? Lilipad tayo. Gusto ko yan. Bisaya, lupad. Tagalog, lipad. Sasama kayo sa amin sa Cloud 10. At sabay-sabay bigkasin. Onod, bokog, bokog, onod. Boto, laman, laman, boto. Onod, bokog, bokog, onod. Boto, laman, laman, botot. Si Bernabitoy ko, Bernarda Sopanyo Liborton, Porpon Salan, mga grab driver, basta grab driver. Sweet lover. Manuel Paranas, Michael Constantino, Rhea Ginaldo, Jerry De La Cruz, Fatima Arma, Ma'am Lorraine Flores, at si Uno na hindi daw naliligo. Hindi porket walang pasok, wala na ring ligo. Lalo na si Kuya Uno Zak at ang kasambahay na si Ate Nida. Sana ay suwertihin kayo. At ito pa si Doc Rems Oy, mga taga Santon pa sa taga Nature Soya Coffee. Merry Christmas and Happy New Year. Pengi pong gift packs. Ang kapal na mukha mo. Pwede mahiya tayo. Glenn Bangkat, Lindo Gulay, Betrobles si Hula, at Buddy Milamina, na Marie Lahaw-Lahaw, Jobidaba, si Apple, Lintoy Arabis, Narcisa Palida, Patricia Nubio, Justwina. Salamat sa mga nagapaorasyon, mga driver dyan sa may Marcos Highway, truck drivers, pahinante, konduktor, inspector, passenger manager, hostess, masahista, mananahi, security guard, labandira. Magtrabaho para may pera sa Pasko. Si Joshua Subirano, salamat sa inyo. Alinin ang Bacor, mga kapitbahay, mga lakas-lakas daw magpatugtog. Okay lang yan kung isumbong yan. Pag hindi
patayin ang radyo. Maraming salamat at mga suki natin dahil nandito na si Boy Tisoy. Magandang araw, i-welcome natin Mayora. Walang iba. Kundi si Boy Tisoy. Good morning sa Boy Tisoy. Good morning. Wait, sorry. Magandang... Is it morning pa? Yeah, is it? Okay. It is. Magandang umaga, Mayor Iska Morena and Pangulong Dugong. Bayang buntag. And of course, maayong udto mga suking dagapakinig on a Tuesday. Yes. Alam mo sir, may mga... Yes. Yung si Kuya Bernabe Toyko, sabi niya, mga paradahan ng tricycle nakikinig daw sa atin. Really? Sa may Malabon, mga Malabon. Potrero. Salamat po sa inyo dyan. Thank you. Sa may Tondo, Maynila din. Tondo, Manila. Yes. Okay. Good. Ready ka na sa ting Bisaya word of the day? Ready. What? Hilas. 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 Hindi Hilas. Hilas, Pilipinas. Not that one. Hilas. Okay. Hilas. Hilas. Yes. Hilas. Meaning mayabang. Mayabang. Maya, Hilas. Or Boastful. boastful. Yeah, that's the word. That's the word. Okay, what's our English word of the day, sir? Today's English word is What's the style? think. Think? Yeah. Think. What's the spelling of think? Think. F-I-N-K. Think. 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 I like the color pink. Okay. And also the Korean group Blackpink. Blackpink! Anyway, what's the meaning of think? An unpleasant person. Oh, unpleasant person. Parang hilas din yun. Binisaya lang natin yung think. Use it in a sentence. I'm not friends with her because she's such a fink. Oh. She looks like a fink falaka. Frog. Fink. So fink. Ayan. Maraming Thank you so much, Boy Tisoy, for your word of the day. Fink. Sir, alam mo hindi nahulaan ni Mayora. Hindi ko nahulaan kasi ang color galing. lang alam ko. Ang galing, ang galing. Our Bisaya word of the day is Hilas. meaning, Boastful. and then English word Fink. meaning, An unpleasant person. ayun. So don't be a fink Don't be a fink. or else. Just be black. Yes, just Don't be black. be fink funter. Oh. Don't be fink or else. Maraming salamat, Boy Tisoy. Thank you so much mga best friends sa mga nakinig sa atin ngayon. Ako po si Mayora Iska Morena. At syempre kasama ko si... Of course, ito po si Pangulong Dagong nagsasabing Advance Merry Christmas. Kumain ng masustansya upang mabuhay po kayo Hanggat gusto nyo. Oras natin mga best friend, 4 na minuto na lang at mag-aalas 12 na.